Okay, good morning guys. So welcome back. So unbox namin yung oven toaster. Hindi, microwave. Oven, microwave, hindi microwave oven toaster niya. Kasi double purpose na. Oh. Ano siya, anong brand na niya? Kaisa. Kaisa, pila. Ano? Makuto sa ban? Siya ito nagsabi. Ano ka, Mark? Ano na? Hindi. Ano na? Ano na? Ano na? Oh, cut na. Paluto. Kasulod sa BCC. Wow. Thank you, Lord. God be praised, no? Very good. Di mapaload kayo na, Mark. May ako, ludan ko siya. Offer niyo. Di unahan na kay sa 30 Oh, sige. dahil subo. Sige. Unahan to I-post ko lang na so good news. Nakapasa pala si Remart sa Check ba lang may example dahil sa sa BCC. Okay. Wow, best seller. Pakita mo yung brand. Wow. Best seller. Yay. Kaisa. Hindi damage siyang box kay Hindi. ibalik lang siya. Hindi, hindi to. Oh, induction. So super guys, thanks to the seller. Ano siya ng maganda yung pagka-bubble wrap niya. Makapal na makapal guys. Mga ilang ply to? Maraming ply guys. Dito kayo direct. May foam pa dito sa labas. So mga 1, 2, 3, 4 siguro mga 5. Mga 5 layers tapos may foam pa sa labas. So induction Kaisa Villa guys. This is I think if I'm not mistaken 22 liters yung capacity niya. Alright. So tama. Ay, ano reply, Mark? Sige lang. Dali yan naman. Oh. Dali Kate. Okay, diyan si Kate. Dali na kayo unbox pa. Dali ko ito na higo na eh. Pilak ko na yung higo na eh. Wow. Na lamang ang mga pabatid para sa online enrollment. Wala na kami training. Wala mo naguro, Mark. Ma, ibalis ka doon lang ko para lasik. Hindi ko check. Dahil lang yung check ko pala din. Sige naman. Balis ka doon na bila. Oh. Hindi. Mention. Tara, Seekers. muna ang. Alright. Dahil lang bonsing mo. So mayroon siyang manual. Yan yung manual niya guys. So Kaisa Villa. So this is 22 liters. Okay, bilis ka na. Bilis ka na. So meron siyang tongs. Tongs din ah. Parang ito yung ano mo, pang ganyan no. Sige, anak Kate. Tapos ito yung ano niya, lalagyan. Tapos ano sa i-preheat mo siya before magamit. Oo, hindi ka ba man paggamit? Okay, so ipin mo. Yan yung brand niya guys. Yan. Wow. So we'll take a picture. So lagay mo yung ano. Ayan. Ayun na.
that's it for the unboxing. I-test mo namin at we'll take another video na lang. Na tinetest or may pagkain na. So ngayon, it's not that interesting kasi wala pang food. Sige. Picture natin. Okay guys, so yung result guys, init pa siya. Nakuha na namon. So, we will take another video na lang kung magluto na kami naman, ha? Okay, vlog natin. We will test again tomorrow. Bye-bye.